Baras, Rizal. Hindi ka makakaramdam ng init. Lamig, puro lamig lang. Ngayon ko lang naranasan yung ganitong biyahe. Punta nga kami guys pala ng Bicol. Kaya ako na uwi ng Bicol kasi kaya pala ako uwi ng Bicol kasi atin ng reunion. Kaso kanina nag-chat yung aming teacher dati, postpone yung yung tawag dito, yung reunion, yung grand reunion namin kasi nga nag-uulan dun sa Bicol, kaya na-postpone ng 29 kasi dapat gaganapin 23. Hindi raw muna itutuloy kasi maulan daw at baha dun sa pagdadausan ng reunion, baha daw yung yung lugar, kaya na-postpone. Pero ganun pa man, tuloy pa rin yung punta natin kahit nagkaganon. Kikita-kita na lang kami ng aking mga dating classmate. Ganun na lang. At mamamasyal na rin tayo. Subukan nating pumasyal sa may gawing Mayon kasi matagal na akong umuwi doon. Hindi ako nagagawi sa may Mayon, kaya subukan nating puntahan to ngayon pagka dating natin ng Bicol. Dahil sa may motor na tayo, kaya na nating puntahan yung lugar na yun. Okay guys, mamaya na lang ulit. Bye. Uy, Tanay na tayo. Yes, Tanay na. Pililla, Rizal. Ayan, malapit na tayo sa mga kurbada. Malapit na tayo sa mga kurbada. Nasa taas na pala tayo. Kaya pala malamig na.
Wala ka palang malakas na ilaw dito eh. Ano pa? Ganda siguro nito kung umaga. Oo. Dito yata yung tanaw yung ano, yung tawag doon. Yung mga LEC, yung electric fan na malaki. Yung malalaking electric fan. O tanaw dito yun eh, sa gawin na to. Yung windmill, oo. Dito pala yun? Oo, tanaw sa gawin dyan, mga bundok, sa mga gawing bundok. Grabe kurbada oh. Ito oh. Kita mo na yung ano. Kapahon nga. Ito nga yun. Nadaanan ko to. Nadaan ako dito nun eh. Araw na. Maliwanag na yung nadaan ako dito eh. Oh, tibay ng tricycle oh. Kamay niya na yung daan eh. Grabe, purbada pala. Mga butas pa yung ano oh. Kalsada. Oh, grabing dilim dito. Mahirap magmabilis. Baka mamaya mag ano. Okay na yan. Ano lang. Oh, grabing dilim dito oh. Kung wala tayong maliwanag na ilaw eh, kakatakot. Pero pala dito pag solo mo yan ha, mag isa ka lang bumabiyahe ano, nakatakot. Uy, ba't ganito? Basa. Sana may maanoan tayong gasolina. Yan, mukhang diretso na yung kasunod nito. Isang kurbada na lang. Parang nagaano na yung hita ko ah. Sa lamig eh. Ay, nagaano yung ano, hita ko. Nalamig yung, malamig kasi. Na ano sa, ano eh, namamanhid. Ano yan? Ano bang lugar to? Nakalimutan ko. Pami to. Nasa Pami na tayo. Iba na ba salita mo sa inyo, Kuya? Kuya Bill? Iba na salita? Ha? Ay, Bicol. Hindi naman. Bicol. Halo, Tagalog, tsaka Bicol. Oo. Okay. Maamo na guys. Mukhang dito tayo ulanin na. Ay, may tao ba doon? Napagas ka?
Pero marami pa naman, oh. Tayo na lang natin kumonte. Marami pa naman eh. Pambon na. Ayan na naman yung hangin, malakas. Kinakana naman tayo ng hangin. Kanina, matik na, para akong mabubuwal eh. Oo. Lakas eh. Ako, lumalakas yung ulan. Nako. Dito na umpisa nung ano natin. Huwag ka munang umulan. Ganyang naabala mo yung biyahe namin. Ano ba re? Ano ba yan? Tarpaulin nalaglag. Dito tayo sa gilid. Nire-repair pala yung ano, munisipyo ng Pagsanhan. Ha? Munisipyo ng Pagsanhan yun eh. Ah, okay. Person mo yun. Oo. Nire-repair pala. Oo. Ginagawa. Oo. Sumobra tayo. Overshoot. May aso.
Nasa madilim na landas na naman tayo. Nasa madilim na landas na naman tayo. Oh, nagulat ako dun ah. Kaya kuliglig. Kaya kuliglig. Naririnig ko. Kalikasan tayo. Pero kulig. Oo. Louisiana. Yung iba yata mga ano yan? Yung ano ba yan? Ha? Field trip? Paakyat na tayo, Zigzag Old. Sumobra. Paahon eh. Paahon tayo. Ito guys, paakyat tayo. Matarik. Ayan, madulas pa. Hindi pa natin tanaw eh, madilim eh. Ano tayo natin magliwanag? Oh, kaya na mahaba pa eh. Mahaba pa yan. Oo, kasi Ano? diretso na. Tagal pa tayo maghihintay niyan. Mainip tayo. Ha? Hindi na natin tayo. Oo, ito. Pag na no, diretso na tayo. Okay guys, labas na tayo ng Old Zigzag. Hindi natin nakita, madilim pa eh. Sa pagbalik na lang namin ano yung i-videoan yung ano, Old Zigzag. Dag. Okay. Oh, traffic. Mahaba oh. Haba yung ano, may traffic. Yeah. Grabe. Ha? Papro. Hirap dumaan dyan. Maano tayo dyan? Baka mabalaho tayo. Oo. Mataas. Kung saan mababa, may tutukod ko pa ako dyan.
Oh, bahala na. Tingnan natin. Lakas. Ano yun? Lakas. Guys, nandito na tayo sa... Nasaan na ba tayo? Anong lugar na ba to? Gumaka, ano? Gumaka na tayo. Guys, nasa Gumaka na tayo. Lakas ng hangin. Hey! Hello! Hello! Ito yung dulo ng bypass, oh. Ito na yun eh. Yung bypass kanina. Ito na yung labasan. Kunti kanina? Bukod yun eh. Oo, yun yun. Eh, nadala ako dyan eh. No? Kaya hindi nakaka ako dadaan dyan. Buisit na yan. Dagat, dagat. Ano ba yun? Pakahangin. Mahaba rin pala tong Lopez Quezon, no? Mahaba rin pala tong Lopez Quezon, no? Oras na ba? 6:44.
lakas ng hangin. Damage payment. Daming sira yung kalsada. Oh. Nag-uulan. Kalawag na tayo. Yun, kalawag. Oh. Kasi pag may nakita ang waiting ko kaya pag Papahinga muna tayo, no? Sige, baka tingnan natin, baka sakali may makita tayo. bawang kanina, layo na, di ba? Oo, malapit na pa. At yung bayan ng Quezon. Oo. Ay di, mayroon pa pala, Tagkawayan. Pagkawayan. Tagkawayan pa pala kasunod nito. Oo ma, Tagkawayan pa pala. Nakalimutan ko yung Tagkawayan. Oh, grabe yung daan to. Dito ako humihinto. Eh kaya lang marami ngayon ah. Saan ba tayo pwede? No parking. Doon sana kaya lang maraming nakapark eh. Maraming nakapark. Lahat tayo mahinto anong maano. Saan kaya? Dito. Ano tayo? Ayun o. Diyan o. Pwede siguro. Doon o. Tingnan natin. Pwede kaya dyan? Ayun o. Kaya siguro. May bus. Maano pa ba dito yung bus ngayon? Nako. Kakain pa sana eh. Wala pa. Ay, hanap na lang tayo sa gawid doon. Pwede ba doon? Saan ka ba? Saan ba? Saan po ba may bilihan ng pagkain? May Jollibee po. Tapos may 7-Eleven. Gusto mo Jollibee ka na lang? Ha? Jollibee ka na lang. Ikaw? Tara, doon yung Jollibee eh. Thank you po. Wala pa. May palabok sa Jollibee ano? Oh, meron. Wala. Ito, Jollibee. Jollibee. Ayan oh. Para pahinga tayo. Ba tayo pa-park? Ha? Ihihiri daw. Oh, eh. Ito, kita natin yung ito. Oo nga. Ay, dito lang parking eh. Tapos kumaliwa. Ano kaya? O kaya, ikaw na lang bumili. Ha? Tapos eh, Lagay mata mo. oo nga. Pahinga mo na lang muna tayo. Ano na? Kaya lang yung gamit natin ano. Oo. O dali na lang. Dali na lang natin yung gamit. Hindi na kasi nakikita.
Pasok ko. Oo nga eh. Ay, dito lang yung park eh. Diba? Tapos doon tayo sa table mo. Dito na lang. Isa ba? Baka sumayad yung malapad kasi. Harapan ng sumayad. Sayad yung Basta ba? No, so. Anong bayan namin? Bayan ko. Ito lang eh. Ito lang yung sketa. Ito wala lang. Bago lang yan. Bago na yun. Ito na ako binibenta rin. Saan ba? Saan dito? Ay, hindi. Ano pala? May mga tindaw. Parang kung papasok dyan. Doon tayo sa kabilang kanto.